Punta kami ngayon sa Casa Cataluna. Despedida party kasi ng pamangkin namin. Magmamigrate na sila sa Canada. Sarap siguro sa Canada, no? Kahit saan naman, basta kasama ang pamilya. Layo po. In 200 meters, turn left. Shortcut na natin, ha? Parang ito yung sarili. Kalapit na 3 minutes na. Parang ito yung sarili. Hindi ka kaunting natin. Turn left. Diba? Hindi ka kaunting natin. Diba? Recording ako. Yung na rin kasi. We made it! Next time you need help navigating to your destination, just yell for help. Ginabi na sa pag-swimming ang mga bata. Okay lang yan. Warm water naman ang pool nila dito. Sarap ng amoy ng barbecue. Oo nga eh, nakakagutom.
Ayun na mga basang sisiyo. Dalawa na lang natira sa mga nagsusumba. Tama na muna yung drone swimming na tayo.